So ayan, bumili ako sa Shopee ng contact lens. Mura lang siya, nasa 71 pesos to 89. Dalawang pares na siguro. Tingnan natin guys, alas 10:30 na ata ngayon ng gabi. So hihinaan ko lang yung boses ko, medyo hihinaan ko lang kasi nasa kabilang kwarto yung boardmate namin dito. I mean boarding house yung kalahati ng bahay namin. So hinaan ko lang yung boses ko kasi may mga boarders na nagpapahinga. Ayan, bali 2 days ago bago ko siya ma-receive ng tuluyan. Ayan, medyo hinaan lang natin yung boses natin kasi nasa kabilang kwarto yung katabi namin. Dito is boarding house, yung kalahati ng bahay. Time check alas 10:30 December 13. So ayan, nakaseld siya. So kailangan natin siya ma-maintain na kunti. So ayan, na-erase na siya yung kanyang details kasi na-delay siya ng 2 days. 3 days ago nandito na siya sa hotel. So ayan, nakuha ko na yung kunting. Actually December 6 ko siyang in-order, tapos napunta siya dito ng December 10. 3 days ago lang ang lumipas, pero na-delay siya ng 2 days ago. Bali pang third attempt na to kanina. So ayan, 4 days plus 2 days equal 6. In-order ko siya December 6, tapos nasa 13 ko na siya ma-receive. Mindroo pala yung patak nito. Mindroo yung brand. Ito yung tatak niya. Mindroo pala. Sana dalawa to at walang grade. Dalawa nga. Mura lang. Ang ganda niya. Tingnan natin. Grabe, super ganda. Grabe. Makikita nyo. So, tatanggalin natin. Kailangan natin yung casing. Ano to? Ito yung case niya. Ganda yung case niya. 18 pesos to eh. Grabe, ang ganda ng case. Wow, ang ganda. Ganda niya guys. So yun, actually December 6 ko siyang in-order, tapos dapat nare-receive ko December 10. So na-delay siya ng 2 days ago, 11-12. Bale, yung ika-13 ko siya na-receive. Nasa 18 pieces siya. Bali kada isang box, dalawa yung laman. Mga contact lens. So yan. Yan, bali 18, bilangin natin, isa, dalawa, medyo maliit yung isa, yung case nya, isa,
Isa, dalawa, tatlo, apat. Ito, apat. Yan, apat. Yan, apat. Ito yung 5. Ito yung 5. Lima, 6. Ito yung 6. Pang-6. Ito yung pang-7. Yan. Yung full details niya. 7. Expiration date. Ito yung full details niya. Pang-8. Pang-8. Dito yung instruction niya dito sa loob ng sticker ata. Pang-8, pang-9, pang-10. Ito yung 9, pang-9. Yan yung full details niya. Pang-10. Ito yung tatak niya. So yan, 10, 11, 11. Labing dalawa. Labing dalawa. Ito yung tatak niya. Labing dalawa. Labing tatlo. Apat. Nandito pa din. Diba? Akala ko 16. Nandito pala sa loob. Ito. Saka ito. Ilan na? Isa daw, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ang daming isa. 12. Ulitin na natin. Isa, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13. Ito yung 13. 13 to. One year. 365 days. Ibig sabihin 1 year. Expiration. 14. Ito. Ito yung 14. 15.
Labing-anim. Labing-anim. Ito yung full details niya. Yung diameter. Tsaka expiration date. Labing-anim, labing-pito. Ang galing. 18. 18 nga guys. Ito yung expiration date niya. Tapos yung diameter maliit 14.0. So yan. Ito yung panghuli. 18. Ito yung instruction niya. Yung iba nasa loob. Yung instruction. So yan. Yan. Ngayon bilangin natin yung casing niya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 11 12 13 14 15 16 17 18. May kasama na siyang mga free case. So yan. Yan lang. Bilangin natin yung lahat ng contact lens. Ayan. So ayan. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. Ayan, 18 lahat. Walang lapis, walang lang. Ito nga pala yung website nila. Kompleto. Mindroo. Ayan. So, ayan. Ito yung website niya. Ayan. Ayan. So, yan lang muna guys. Thank you for watching. So, ayan pong ating mga contact lens. Blue. Yan, parang blue. Blue. Ito magkatulad sila. Brown. Yung isa baliktad. Yan. Balaitin lahat to. Ito parang pareho. Ito naman. Ito. Baliktad. Ito yung harapan niya. Ito yung baliktad. Dito pareho rin. Ito yung baliktad. Ito yung harapan. Ito yung harapan niya.
So 18 lahat na. So 18 lahat na piraso. Bilangin natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Bale, pares-pares. Magpares po sila. Ulitin natin. Isang pares, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Bale, 18 lahat. Ang kanyang mga case. Yan. 18 na peraso. Itong similar siya. Ito. Green. Tapos dito. Dito similar. Ano ba yan? Marami akong in-order na blue, pero yung iba dark, parang gray, tapos yung iba ganito. Pero bakit doble? Chinik ko naman ng mabuti 3 times. So ayan. Ito lang yung papares. Maganda siya. Ito yung harap, ito yung nakakulob. Yan. Ito yung harap, ito naman yung nakakulob. So yun lang muna guys. Thanks for watching. Bye. Thanks for watching for my vlog.